Ride Radio is presented to you by Maxis Tires. Maxis Tires takes you further, max performance. Ride Radio na sa 1PH. Ako po si Jay Tarok. Ako naman si Engineer Jolly Alarcon. At ang pambansang senyor ng Pilipinas, Bama Lugares po. Trips sa Pinoy Highway, we'll be going far sa ilalim ng sun, with the three golden stars on a glorious day. Get up and ride today. We gonna ride with Jay. Come on, let's ride today. We're gonna ride PH. Gonna ride with Jay. We're gonna ride PH. Alright, February 25 na mga Pops. Ride Radio na sa 1PH. Ito ang number 1 TV show para sa nangungunang transportasyon sa Pilipinas. Hatid sa atin ng Maxis Tires. Yan. Tayo ay napapanood din sa Facebook page, YouTube channel, pati sa TikTok page ng Ride PH. Kaya mag-like, share, follow at mag-subscribe. Pwede nyo rin kaming makita sa aming website na rideph.com.ph. New look na po yan. Hanapin lamang po ang Ride Radio 2.0 tab o sa TikTok page ng Ride PH. Stars on a glorious Siyempre may bago at mainit na mga balita tayong hatid tuwing Sabado. Una sa lahat, magjowa sa Angono Rizal. Magjowa ha? Hinold up habang chumichibog. Ang masakit, limited edition na motor daw ang natangay sa kanila. Anong motor ba yan, Senyor Bam? Kuya Jay, isang Honda Click 125 daw ang natangay na Kuya ka unit. dyan. At ito ang mas masakit. Hiniram lang pala ng biktima sa kanyang tiyuhing ang motor. Nakuha rin ang mga cellphone ng magkasintahan. Kaya sinubukan itong itrack gamit ang GPS. Una pa itong natuntun na papuntang Makati at Taguig. Pero kalaunan, nawala rin ang signal. Sabi ng barangay, pangatlong beses na pala itong nagkaroon ng holdapan sa lugar. Kaya hinihigpitan ng pagkakapatrolya lalo paggabi. Wanted pa rin ang mga kawatan. Ayan, ang tanong, madali bang matrack yan? Halimbawa, na nakawan ka ng motor, meron kayang GPS system yan? Ano ba pagkakaalam mo dyan, Engineer John? Alam mo, Jay, meron ng mga ganyang mga produkto. No? Like simple lang, yung mga AirTag, di ba? Yung mga Android na mga tracking chips, meron yan eh. Oo. Tapos napakaliit lang yan. Ang dali ilagay sa motor niyan, di ba? At saka uso din yung yung remote na immobilizer. Yung may app, pwede mong patay ng motor mo. Pero kasi yun nga, syempre, kung talagang nakuha na yung buong motor mo, ano yun eh, it's only a matter of time bago nila makita na may tracking at matanggal. I-dismantle kasi kaagad, no? Oo, kakalisin agad yan. Kakarnihin kaagad yan. Ikaw ba, Senyor Bam, nanakawan ka ba ng motor? Nanakawan ka na, hindi pa? Hindi sila Huwag obra. naman sana. Oo. Hindi pa. Okay, dito, baka makakuha kayo ng motor na gugustuhin ninyo, ang Kawasaki 2026 Leisure Bike Line. Ipinakilala na nitong February 25 sa Whitespace, Manila, dito sa lungsod ng Makati. Reviewin nga natin yan, Engineer Jolly. Yan, Jay, yung mga bagong labas na pinakita ng Kawasaki na kanilang mga big bike. Una sa lahat, yung ito yung isa sa pinakasikat, yung Ninja ZX. Iconic na yan sa Kawasaki, yung ZX-10R. So, yan, isa sa mga top of the line na, yun yung mga talagang pang track bike na liter bike models Oo. Tapos syempre, yung katagal-tagal na inihintay natin, Jay, yung KLE 500 at yung 500 SE. Marami ba nag-aabang yan, Jolly? Oo, Jay. Ito ngayon yung segment na kasi na kung saan nakalagay yung KLE, yan yung yan yung parang yung middleweight na adventure bike na medyo talagang nakatutok sa off-road capabilities 'Di ba? Yan yung diyan matindi yung labanan Nandiyan yung labanan ng iba't ibang brands, ano? Oo. Tapos syempre alam naman natin si Kawasaki nandiyan yung kanilang KLR 650, yung talagang legendary bike. Matagal na yun. Pero syempre yung KLE nasa nasa ibang medyo mas performance na talaga pang off-road talaga. Then syempre yung Z1100 SE. So yan yung naked bike na ano yan, Jay,
Z1000 yan eh. Yun isa sa mga Z1000, pinaka-popular. oo. Siyempre, in-update na, lumaki ng unti yung makina. Tapos syempre yung SE model, yan yung medyo, medyo marami ng suit-up na parts, ika nga, di ba? Yung naka-Brembo na brakes, tapos naka-all-in sa suspension. So sa lineup, pagka-performance talagang hinahanap mo, dyan ka titingin eh, di ba? Oo. Then, syempre, yung ito isa yung mga pinaka-popular na bike, Jay. Ninja 650. Another iconic. Oo. So, yan yung dalawa. Ninja 650, yung kanilang fully faired na model, at yung kanilang naked na Z650S. So, syempre, Jay, isa sa mga pinakakilala yung Kawasaki besides sa napakatulin ng mga bike nila. Very affordable ito for its performance and For what displacement. you're getting, di ba? Ika nga, Oo. Napaka abot kaya. Oo. So yan, Ninja ZX-10R may SRP na 1,019,000 pesos. Okay. Then yung upcoming KLE 500 ay merong SRP na 341,000 pesos. Interesting yung KLE line na yan, ano? Oo, Dalawang variants pala siya. dalawang variants. Oh, yung standard yung 341,000, then yung SE ay yung 381,000. Ano kaya nadagdag? Suspension. Tapos yung Z1100 SE ay SRP na 735,000 Not pesos. bad, ano? Not bad. Diba? 11,000 cc, di ba? Liter bike, 735. Okay. Tapos Ninja 650, Oo. 456,000. Ito marami nag-aasam-asam yan, sigurado. Okay. Then yung Z650S, yan yung 439,000. So among the Kawasaki 1,000 bikes, pesos. ano ang medyo nakikitaan mo ng mas mataas ang clamor? Mas maraming nagnanasa. Alam mo, Jay, yung ZX-10R kasi tsaka yung Z1100 parang parang yan yung mga inspirational bikes eh. Yan yung parang endgame na ng mga ibang tao eh. Oo. Pero syempre dun tayo sa Ninja 650 at tsaka sa Z650. Oo. Parang dyan talaga yung parang tingin ko most of the motorcycle market yan yung yan Diyan yung nakatutok. yung 650cc na klase. Pero yung KLE naman, yung mga adventure, mga on-road, off-road, yan ang uso eh. Yan yung Usong-uso ngayon eh. Pauso ngayon. Mainit. Pauso oo. talaga. Lalo na, Jay, di ba, ang init lagi, taon-taon, yung FJ Moto Enduro. O ayan, di ba, malapit na yan. Malapit na, malapit na parating FJ yun. Moto. So, talagang, talagang, halos lahat ng manufacturers, Jay, nagpapasok dyan sa middleweight adventure segment This is a talaga. good lineup from Kawasaki, no? 2026 models, no? First quarter talagang showcase kagad lahat. Talagang, Multi-genre kagad. halos linggo-linggo, Isang Jay, meron bagsak. tayo eh. Meron Oo nga. tayong bagong labas na bike. Okay, so alam nyo na kung ano ang mga bike na bago, no, na abangan natin dito sa Kawasaki. And alam nyo pa kung ano ang mas masarap sa mag-review. Yan ay ang tambike. Oo. Grabe yung segue. Galing. Okay. Parang asiwa yung segue. Pasago. Okay, yan ay ang tambike na may masarap na kape. Of course, mula sa Deja Brew. Baka ibang kape makuha ko. Isiguruhin ko lang. Merong nga imbitasyon sa ating lahat, si Engineer Jolly. Ayan, iniimbitahan ng lahat mamaya 5 p.m. pagkatapos natin dito, mismo sa Ride Radio. Ano meron? May tambike tayo sa Deja Brew sa 118 Matahimik Street sa Quezon City. Aba, Triumph Bikes naman yan, ha? Oo, so ipapakita ni Triumph Bike at ipapahiram sa mga Oo. tatambike yung kanilang mga bagong labas sa motorsiklo. Ano-anong mga in-expect nating modelo mula sa Triumph? Siyempre, Jay, yung pinaka-mainit na bike talaga, which is yung Scrambler 400. 400 XC, Oo. oo. Tapos, siyempre, yung walang kamatayang Bonneville. Bonneville, Galing, no? Ano, T100, T120? T120 Oo. na sumersang Bonneville tsaka yung Speed Twin. Classic. Yan ang classic. Okay. Balita ko, mahilig din sa tambike ang mga bisita natin yan. Kaya dako na tayo sa ating first guest. With the 3 golden stars on a glorious day. Get up and ride today. We gonna ride with Jay. Kasama natin ngayon ang grupong ito ng Lady Riders mula sa, of course, yung pinaka-iconic, no, mga riders ng isa sa mga pinaka-iconic na scooter, no. Okay, Lady Riders, pero wag niyong iismuli ng mga ito kung bakit. Alamin natin mula kina She Cruz, of course, ang founder, at si Tess. Kasama natin yung si Tess Lariosa, moderator / officer ng VLR. Ano ba yung VLR? Vespa Lady Riders, di ba? Buuin na natin. Oh, good afternoon sa inyo, ladies. Afternoon. Actually, nag-umpisa kami bilang Vespa Lady Riders. Okay. Talagang when I Oo. founded the group,
Vespa talaga kami lahat. Okay. Pero alam nyo naman, nag-e-evolve lahat ng Correct. mga riders. Oo. So ngayon, Let's not limit into just one brand. At saka, Oo. yes, Oo. hindi lang isang brand. At saka lahat kami ngayon, halos, well actually mga 60% na yata sa amin ay nagbi-big bike na rin. Oh, okay. Tapos, Okay. meron na rin mga ibang small scooters So, nabigyan ng bagong kahulugan itong VLR, hindi na Vespa Lady Riders. babae. Lady Rider. Hindi, wala na. Joke lang. Bike Wala. Lady Rider. Bike. Hindi, wala na siyang So, VLR na lang siya. VLR na lang. Para inclusive sa Para lahat. inclusive, no? Hindi lamang sa isang brand. Ayun Saka pala. VLR din kasi kami nakilala. So, hindi namin pwedeng tanggalin yung VLR. Correct, Isipin na lang nila kung ano ibig sabihin ng Maraming may impression na talagang doon pa rin kayo sa Italian brand na nakadikit, ano? Pero ngayon, mukhang pinalawak na. Ano? Okay, paano ba nagsimula? Bigyan nyo kami ng konting background. Paano nagsimula? So siguro ngayon marami namang grupo ng Lady Riders, pero siguro we were one of the few na nag-umpisa bago mag-pandemic. Okay. So bago mag-pandemic, So this was what year? 2020, pero January. Okay. Kasi January ko nakuha yung unang Vespa ko eh. Ayun. Okay. Yun. Tapos March lockdown na. Oo, March lang. So actually, 2018 pa lang, talagang sinisipat-sipat ko na yung Vespa. Okay. Kasi nga, dahil doon sa, alam niyo yung movie ni Audrey Hepburn, di ba? Ay. So, Ayun. syempre, di ba? Roman Ang Holiday. cute. Roman Holiday. So, sabi ko, pwedeng pang office, ang cute, di ba? Pwede kang naka-heels, Oo. naka-makeup, ang cute mong dadating. So, O si pala Senior yung minsan totoo eh. nag-heels din yan eh. Oo nga. Nag-makeup, diba? Paggabi lang. Okay. Pero yun yung hindi ko pa siya nagagamit. Siyempre, nung nagamit ko na siya, or bago ko gamitin, nag-training muna ako, doon ko na-realize Of course. na, hindi ka pala mag-a-outfit ng gano'n. Hindi siya mag-heels. Oo, hindi pala mag-heels. Kailangan pala may protective gear. So, nabuo talaga yung Vespa Lady Riders nung time na yon, January 28, 2020. And ilang miyembro na kagad yung Vespa Lady Riders? Nag-umpisa sa 5. Kasi sabi ko, kailangan ko lang naman ng medyo konting kausap. Kasi syempre, tinry ko syempre pumunta sa mga group chat ng mga Vespa. Oo. Syempre, majority puro mga lalaki. Puro mga lalaki. Hindi ko masyadong naiintindihan yung mga usapan. Vibrator, ganyan, yung mga brand. Ang gulo nila, no? Kailangan kay Google eh. Noong no? una, Oo. syempre kami bilang babae, ang gusto namin malaman, ano ba yung tamang isuot? Saan ba nabibili parang lowering kit? 'Di ba? Kasi syempre Correct. mataas ang Vespa nung una. So, may mga ibang concerns ang mga babae nung time na yun. So, sabi ko, i-add ko kaya yung mga nakita kong mga babae na may photos ng naka-Vespa. So, nag-umpisa kami sa 5, naging 10. Nung naging 10, nakuhanan kami ng photos. Pinost ni Abet ng VCOP sa page at magmula nun parang siguro na-realize, ang dami palang, meron palang grupo ng mga babae. So marami Marami palang nag-request. mahilig. Oo. Pero alam siya nyo, nag-umpisa. Tess, siya, talagang yan eh. Maraming naging gateway talaga. Naging unang sabak sa two-wheel. Yung Vespa, ano. Yes. And hindi kasi siya intimidating. Ang cute na tingnan, no? Ang Dali ganda. gamitin, no? Ang dali gamitin. gamitin. Ang dali pagandahin. Marami kang pwedeng gawin dito. Pero ano ba ang requirement, Tess? Ano ba ang requirement if you want to join the VLR? VLR. Oh. Actually, Now, dapat, it's not limited to just Vespa. no, Okay. no longer just Vespa. As long as you have a license Oo. na may code na pwede kang mag two wheels. So, Okay. motor A yun, di ba? So, syempre, to get that code, to get the license, kailangan mo ng training, kailangan mong nakapag-enroll sa center para mag-grant ka. LTO accredited centers, driving, riding schools, Oo. etc. And then 3 rides with the group prior to becoming a full-fledged member. Kasi alam nyo naman yung kailangan akmarin kayo sa grupo, di ba? Hindi Saan naman yung kayo riding basta... niyo? Yung first 3. Depende. May mga very, very short rides. Okay. Coffee rides, ganyan. May one long. Hindi kami nag-a-assign ng, kailangan may long ride tayo going to like 4 hours na mag-ride. Walang ganon. Basta 3 rides. Yeah. Matansya niyo yung Makasama tao. namin Oo. sila. Kasi syempre parang pag pinag-uusapan nga namin as a group, minsan tribo-tribo din yan di ba? Oo. You Syempre, find kung- your tribe. Yeah. So parang kailangan, syempre maramdaman mo na, I Belong belong ka. here. Pareho yung mga values namin, pareho yung mga halaga sa amin,
pare-pareho kaming nag-a-advocate ng safety. Ayun. Diba? Yun, tsaka not only na yun you belong to the group, but you feel safe riding with the group. Correct. Ayun. Hindi lang yung sasama ka, belong ka nga, 'di ba? Galaw-gaw kayong pero feeling mo na endanger ka. Kailangan vibe. Oo, kailangan vibe. Pasok yung vibe. Which is, actually, to be honest, lahat ng riding groups na nakikita ko ngayon, nandun na rin yun dun na siya eh. You get your tribe. Kung saan ka, you feel safe. So, na-realize nyo na hindi lang natin ilimit sa scooter, kundi marami na nagbi-big bike sa atin. Pero, maraming misconception ang big bike para lang sa mga kalalakihan. Ha? Ayan, umaangal na. Pero, anong observation nyo dito sa ating mga kapwa na babaeng nagbumotor? Actually, nakaka-inspiring eh. Oo. Kasi, pareho, I can probably speak for both of us. Oo. Nung nakita namin na meron ng ibang babaeng nagmumotor, syempre nakaka-inspire siya. So, hindi lang lalaki, babae din, kaya. Kaya, although nauna yung Vespa, I think end of 2021, nag-training na rin ako mag-big bike. So, nag-start na rin talaga mag-big bike. So, 2022, VLR, nagkaroon na nga kami ng VLR on big bikes. Oo. Budol-budol na lang. Budol-budol na. Budol-budol na. Ang big difference pag naka-big bike ka, yung although nagagamit din natin ng mga scooters sa mga long rides, no? Pero syempre, easier access to the You get there highways. faster. Correct. Diba? You get there faster, tsaka ika nga, makakabalik ka on time, diba? Before lunch. HBL. Oo, Home before lunch. Bago magsimba. HBL. Tapos na yung growth ng grupo. Lalo na nung nag-expand kayo na parang from dati scooters lang, tapos biglang tara sama ng big bikes. Kamusta yung growth ng group? Like, lumaki ba o lumiit? Actually, sa case namin, nung nag-start, di ba, biglang ang dami. Na-overwhelm nga ako bilang founder. Kasi gusto ko lang naman, may makausap talaga bilang maliit na grupo. So, nung dumami yung mga babae na nag-request, and napunta sa realization na kailangan safe kami, hindi pwedeng ang dami-dami. Tsaka kailangan pare-pareho kayo nung Riding skill. Riding skill. skills. Yeah. That's very important. Kaya dumating din kami sa point na kailangan namin mag-streamline. Kailangan mag-agree kami na, okay, pare-pareho tayo na safety advocate tayo. Tsaka pare-pareho tayo may training para nagkakaintindihan tayo sa daan. Hindi pwede yung magra-ride tayo tapos inaalagaan natin yung iba. Kasi hindi kami trained. Sige, matanong ko nga kayong dalawa, Tess, may mga kamote rin bang babae? Meron. Meron din, ha? Oo. Meron. Tapos, pagka nakakakita kayo, medyo mali na yung ginagawa mo. Sinasabihan niyo ba? Anong ginagawa niyo? Definitely. Sinasanction niyo? Yes. So, either nagme-memo or kinakausap ko bilang founder. So, merong reminder. Kasi syempre, yun nga, pagka nagra-ride ka, hindi lang naman sarili mo yung cargo mo. Correct, oo. Buong grupo kayo, kailangan. Mas lalo na kung dala mo suot mo yung shirt, yung jersey. Correct. Talaga. 'Di ba? Pag nagkamote sa road tapos suot yung jersey, branded, sabihin, uy, taga VLR yun. Ganyan sila mag-ride. So, Yes. biglang Totoo yun. damay-damay. Nakakatuwa kasi meron pa nga one time nag-Batangas, merong kumuha ng picture sa amin eh. Hindi namin alam hanggang ngayon kung sino. Pero kinomend kami na, wow, yung Disiplinado. VLR. Kasi Oo. naka-formation. Naka-formation. At saka hindi lumalampas sa yellow. Ayun. So, nakakatuwa pag ganun. So, we want to maintain it. Nararamdaman nyo rin na halimbawa pag na-realize nung kapwa natin rider, uy, babae, binibigyan ka ng courtesy. Ay, May ganun ba? Yes, meron. So marami pa rin chivalry still alive. Yes. Even meron din time na may nakakolab kami, riding group sa mga lalaki. Nagulat din sila kasi nakakasabay kami sa speed nila tsaka sa singitan. So, yun din naman yun, kung isipin mo, sabi nga nila, motorcycling is ageless. Correct. It's also becoming genderless. Ayun. Kasi kapag suot mo yung helmet mo, malay ba nila kung Sino? babae ka, lalaki ka, di ba? Masalo na kung Baka naka-cross-leg. kung naka-heels ka ba sa Vespa mo. Di ba? Pero ganun yun. Isa pang tanong, curious kasi ako eh. Kumukuha pa rin ba ng visa ang babaeng rider sa asawa nila? Kadalasan, sa grupo namin, O sa madali totoo lang sa inyo? mas madaling lumabas. Aba? Mas madaling lumabas ang mga Bakit babae. ganun? Mas yung mga mister ang mga nanghihingi ng visa. Pero for some reason sa amin, nakarating nga kami ng Korea, nag-ride kami sa Korea. Nice. Oo. Walang Walang paalam. paalam.
Pupunta Walang kami ng Korea. pinagpapaalaman, Che. Walang Si pinagpapaalaman. MJ ba, anong batch Si M- sumali? At Nauna siya sa akin. 2020. I think 2020. 2022 siya and 2021. Ganun. Nakasabay ko kasi siyang writer sa isang magazine. oh, wow. Kaya na-connect kayo. Kaya. Yeah. Oo. Kaya pala. Good job. Thank you, MJ. Thank you, MJ. MJ. Shout out. Isa sa mga challenge ng mga groups. Kasi ang dami kong nami-meet at nakikitang mga motorcycle groups, mga riding clubs din eh. Yung pag yung lumalaki masyado, tapos nagkakaroon na ng mga internal na mga problema. Parang, lalo na sa inyo, nung sabi mo lumaki, naging medyo mahirap i-manage yung grupo. Paano mo na-manage yung ganun? Paano mo parang napapag-sync lahat ng mga tao sa isang goal, sa purpose? Very good question. Kasi sa totoo lang, sa lahat ng grupo, that happens. Sa akin, I treat it as dumadating sa isang point na sa isang malaking grupo, nagkakaroon ng smaller groups. And sometimes, nag-iiba talaga yung direction eh. Minsan, nare-realize nyo, magkakaiba kayo ng values or magkakaiba kayo ng gustong mangyari. And ako, actually, I'm happily allowing smaller groups to form their own separate ones. Mas mas harmonious yun. Okay. Na nagse-separate ways kayo dahil may iba na kayo May differences. direction. Oo. Kesa, nagkaka-spin-offs. So, kami ganun. Mas nag-uusap naman. Nag-uusap naman. Okay, Tess, baka may mga gusto pa kayo. May mga activities ba kayo? Upcoming activities, upcoming rides, baka gusto nyong i-announce? Oh. Meron actually. So, as you know, kanina sinabi ko na Vespa, nag-evolve kami sa pag-ride ng big bikes. Ngayon, nagka-camping, nagmo-moto camping na rin kami. Yun. And actually, dahil coffee enthusiast din ako. Kami rin. Okay. Lahat tayo. Oo, lahat. Ini-encourage ko yung mga members na matutong mag-brew ng coffee properly. So bukas, ang VLR magkakaroon ng first AeroPress competition. Proper competition to Contest So, Ibang level to, ride and brew party to. It's going to be a ride and brew party. I think it's going to be the first Aba. motorcycle riding group na magho-hold ng isang ganitong klaseng competition. Kailan to Bukas. Bukas? And Bukas. paano makakapunta dyan? At ano ba ito? Open to all ba ito? Open siya na pwede maging spectator, pwede kayong manood kasi meron na kaming mga competitors. Eh. Who knows? Sana ma-inspire yung mga ibang grupo. Sana magkaroon ng similar. Masarap din yan eh, yung AeroPress na nakasubo ka na ba Hindi niya? pa. Pwede ba makitikim? Pwede, bukas, pwede punta kayo. punta kayo. Oo. Makikinom ka na lang. Kay STK Oo. Lab. STK Lab Grill saan yan? sa inside Pasig sa STK. Kapitolyo. Kapitolyo. Lapit lang dito. Malapit. Alright, 10 okay. a.m. 10 to 2 p.m. Ayan, yan. AeroPress, how do you call it? The first... Ride and First- brew. Ride and Brew, it's Ride the and Brew, first okay. VLR AeroPress competition. Alright. Naku, sigurado marami magpa-participate dyan at marami mag-uusyoso. Okay, thank you, Miss Che and Miss Tess. Kapag rides ng VLR, siguradong. Astig ang trip mo. Ayan. Alright. Dahil tama ang sagot. May mali. Pamabunot to. Astig na astig ang Tanggapin niyo itong aming konting pasalubong mula sa Mr. Donut. Mr. Donut. Please, Thank Raleigh. Okay. Okay, Siyempre, maraming salamat, Yeah. Mr. Donut. Maraming salamat, sa Mr. Donut. mga gift pack, no? Para sa ating mga guests mula sa VLR. Okay, bukod sa donuts, meron din silang kape. No? Tikman nga natin yung kape nila. Lamig, ah. Aba. Suavito. Creamy. Lasang kape. Ayan, may mug pa sila. Okay. Pag-uusapan naman natin ang tinalakay na motorcycle tourism safety standards and enforcement na tinalakay sa Senado kasama ang Motorcycle Rights Organization, MRO. Susunod na yan sa Ride Radio 2.0. Dalawang gulong
sa ilalim ng sun, with the three golden stars on a glorious day. Ride, ride, ride. Get up and ride today. Ride, ride, ride. We gonna ride with Jay. Ride, ride. Come on, let's ride today. Ride, ride, ride. We're gonna ride PH. Get up, get ready to ride, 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 ride. Come on, let's ride today. Ride, ride, we're gonna ride with Jay. Ride, ride, ride. We're gonna ride PH. Dalawang gulong with Motorman J. Unlimited trips sa Febuary Highway. Nagbabalik ang Ride Radio 2.0. Kasama rin natin sa show ang Sprint Scooter. Ang Motor Oil by Petron Sprint. Due ka na ba for an oil change? Dito ka na sa subok sa ulan, araw traffic at long ride. Dagdagan na rin natin ng baterya. Dito na tayo sa naabangang Motolife ang matagalan battery giveaway. Paano ba manalo niyan, Senior Bam? Makinig ng maigi dahil ang hindi susunod sa instruction, alam nyo na, talo. Una sa lahat, i-like at i-share ang live stream ng programang ito sa Ride PH Facebook page. Pagkatapos, i-type sa comment section, pangmatagalan, ang inyong location, ang pangalan ng show na ito, at pambansang senyor. I-announce natin ang winners bago magtapos ang ating programa na Ride Radio 2.0. Ito pa ang astig sa mga ride, ang on-track collection ng INSPI, built for riders, commuters, and anyone who wants more than just a shirt. With UPF 50 sun protection, you can ride under the sun without worrying about skin damage. Its premium dry fit fabric keeps you feeling up to 5 degrees cooler, while the odor control technology keeps you fresh all day long no matter how far the ride. Plus, its dust-resistant finish keeps you looking clean and confident through every mile. Engineered for every ride, ready for every road. At meron tayong good news sa mga paps nating nanonood. Ano ba yan, Engineer Jolly? Yan, ang ating good news, Jay, ay may chance na rin ang mga nanonood magkaroon ng INSPI apparel na tulad ng suot namin ni Senior Bam. Dahil namimigay tayo ng 300 peso TikTok shop voucher sa 3 lucky viewers. I-type lang sa comment section, #BuiltToRide at #INSPI on track. I-announce namin ang winners bago matapos ang show. At ngayon, ako na tayo sa ating second guest. Last week lang, binalita natin na motorsiklo na ang nangungunang mode of transportation ng mga Pilipino. Sakto rin na tinalakay na sa Senado ang ilang maiinit na usapin kung saan makikinabang talagang rider. Pag-usapan natin kasama si Sir Jobert Yun, si JB Bolaños, Chairman ng Motorcycle Rights Organization. Good afternoon, JB. Jay, good afternoon po sa lahat ng nanonood ng Ride Radio. Ayun, diretsohin na natin, no? Dumalo kayo dun sa recently held na Senate hearing, no? Na on motorcycle tourism last February 23. Para sa MRO, gaano ito kahalaga? Well, first and foremost, since ang motorsiklo na ang pinakamaraming mode of transport sa kalsada ngayon, we outnumber the four wheels. Yes, Kahit yes. pag samasamahin mo sila, we outnumber them already, no? So, it's very important that we acknowledge yung larangan ng safety. Correct. Especially when doing events na ang mga participants natin, mga riders natin, lumalabas on the road. Correct. We know this because we hold activities also like yung mga motorcades na ginagawa namin. Correct. So, number one aspect there is safety. Correct. Now, ang napag-usapan dito is the fatalities and accidents happening during the endurance events. Okay. Perennial yan palaging meron di ba? Ngayon, medyo
dumadami. Oo, Kasi nga yung population natin dumadami rin, ano, mas nagiging public, mas dumadami yung tao sa mga public areas, no, na dinadaanan nila. So, isa sa mga naging issue dito, since they're tying it up with tourism, Correct. it's being put in a negative light. Oh. So, Nadadama yung kampanya natin na i-promote ang motorcycle tourism. tourism, Kasi because dahil nga dun sa mga accidents na yes, kaakibat, ano? not just that, ano, it's also promoting yung hindi pagsunod sa basic laws natin sa kalsada. Oo. Kasi when the moment you put a time limit plus distance, okay, dyan napapasok yung may hinahabol na yung participant eh. Even if you say paulit-ulit na this is not a race, ha, pasya lang tayo dito, chill lang tayo. Eh, di ba, kahit nga yung mga simple Sunday rides natin, pagka nagsabi tayong chill ride lang tayo, pero meron pa rin mga kamote, di ba? Babakbak at babakbak. Yung mga supukpok riders natin. Pero, yun nga, if you put, hundreds of riders all together, tapos you do that in a single event, crossing several towns and cities, it becomes a dangerous sport. Okay? Even if you say it is not. Kasi there's a discrepancy between what you say and what happens on the road. Okay, nabanggit mo nga, JB, kasi okay, yung efforts natin to promote motorcycle tourism, tapos naka-tie up sa ganitong mga endurance ride. Okay. Sabihin mo hindi karera, pero may mga nangyayaring aksidente. Yes. So, ano ang malaking problemang nakikita natin dito na parang may disconnect? Well, number one, it's enforcement. Dapat may real-time enforcement ka. Now, if you say that you are promoting rules and regulations and you want everyone to adhere to that, dapat mayroon kang strict enforcement during the event itself. For Sa example, briefing pa lamang, sabihin na. even during. Kasi for example, meron kang mga marshals na nakakalat all throughout the route, no? So, if you catch one rider, for example, hindi siya nag-slow down sa pedestrian, nag-beating the red light siya, or obviously overspeeding siya, sa next checkpoint palang pinahihinto mo na siya at hindi mo na siya pinapayagan tumuloy. Qualified. Kunin mo na kaagad yung passport niya or whatever. Para walang sumunod. So, if you do that, they will see that you're enforcing the rules and regulations. So, bukod doon, dapat yung activity mo hindi sinasalihan ng mga public officials, hindi sinasalihan ng policeman, hindi sinasalihan ng HPG, di ba? Dapat, ang ginagawa nila doon, ang role nila doon is to enforce the basic rules and regulations. And enforce it real time. So, enforcement talaga ang malaking That's problema. number one. Okay. Number two, dapat may close coordination ka talaga. LGU. Hindi lang sa LGU, all the way down to the barangay dapat. Hindi lang yung sa mayor's office ka lang ang pupunta. Dapat all the way down to the barangay. And then, marami ka dapat nakakalat na mata sa kalsada. Hindi lang sa checkpoints ka nag-aabang. Dapat meron ka rin in major areas like hospital crossing, major intersections. Dapat meron kang mga spotters dyan. And those spotters will help enforcement do their job. Correct. Ano ang posisyon ng MRO dito, Robert? Are we against yung pagpapatuloy ng mga ganitong klase ng event? We want strict compliance. If they cannot comply, wag na lang nilang ituloy. So, we proposed a checklist of sorts, starting with Department of Tourism, dyan mag-a-apply. Tapos may checklist sila sa LGU, may checklist sila sa LTO, may checklist din sila sa HPG. Okay. If Para they don't covered go- ang all bases. Yes, if they don't go all through that, wag na lang. hindi matutuloy yung event. Ayun. Pero makikita natin, di ba, Jay, maraming footage. During the event mismo, kitang-kitang ang bibilis ang takbo pero wala lang humuhuli. Wala. I mean, ilan lang ba ang napatawag sa LTO? A handful of riders na napatawag, pero I'm pretty sure that more than half of them rode past the speed limit at one point or the other. So, hindi na siya endurance. Kasi for me, when you say the word endurance, patibayan ng puwet yan. Di ba? Hindi pabilisan sa kalsada. Challenging yun. hindi paiksian ng travel time. Patatagan ng puwet yan. Actually, speaking of yung enforcement, kasi tawag ito, marami akong kilalang mga iba't ibang mga coffee shops, yung mga tambayan ng mga riders. Lahat sila, parang imposible kang tambayan ng motor na hindi ka mabibigyan ng noise complaint. Pero pagdating boy bomba, ang dami siya. Pero weird lang kasi parang tingin ko may butas yung batas natin lalo na sa big bikes. Walang
exempted eh. Ang exempted ang 400cc and above, di ba, sa Well, decibel? that's one of the bigger problems that we are facing right now, no? Kasi maingay na maingay ang problema sa ingay. Okay. So these are one of the things na it's because there is no connectivity between national and local. Yung local gumagawa ng ordinance. And sometimes the ordinances ignore what is stated on the national level. And speaking of ordinances, alam ko, nakikita ko, Jobert, ang tagal nyo nang inilalaban yung mga ordinances na anti-rider. Marami. Okay, dumarami yung local ordinances na specific sa motor, guys, sa QC, Makati at Manila. No? Ano ba ito? Ganun pa rin ba ang nangyayari, Jobert? Ito yung problema kasi sa bansa natin eh. Whenever we change leadership, okay, it doesn't just happen sa presidente, pati sa LGU, change leadership yan. Sa agencies, change leadership yan. HPG, change leadership yan. Every time you change leadership, everything resets. So nagbaback to zero most of the time. Even if you set the standard, the ordinance updates itself depende sa gusto nung umuupo. Bakit hindi nakaka-carry over yan? Specific, ito, transportation, hindi naman nawawala. That is the problem, no? The LGUs, using the local government code, feel that they can supersede national law when it comes to regulation of transport and the use of public roads and highways. Hindi, responsibility yan ng LTO. At hindi pa natin pinag-uusapan yung mga ordinances sa mga probinsya. Correct. Ang dami yung sinasite dyan sa MRO. So, the main problem here is that the DILG, who's supposed to be in charge of encompassing what the national law says, doon sa mga LGUs na hawak nila, you know, dapat yan, may memorandum sila na hindi nila pwedeng i-supersede ang national law. Ordinances can never supersede national law. So, hindi sila pwedeng magkanya-kanya. Dapat yan, magkaduktong sila. And in fact, pag yung hinuhuli dapat sa local, sinusumbong dapat sa LTO yan eh. Otherwise, how does the national ticketing, how will it work? It won't. Kasi nga, yung nahuhuli sa local, hindi naman umaabot sa LTO eh. Tsaka yung mga ordinances na very particular sa two-wheel. No? Init na init pa rin ba yung maraming LGU? No? Sasabihin ko na mga LGU. The most common reaction of the people on social media, it's because daw na motorsiklo lang daw ang kaya nila. Yung may-ari lang ng motorsiklo ang kaya nila. But the fact of the matter is, it is true. It is true na mas madaling hulihin ang rider kesa sa mga naka four wheels. And sila yung mas madalas hulihin. And I can attest Pero kung naka-blinker yung motor mo, tsaka... Well, that's a different alam nila bigatin ito. I can attest that mas maraming huli talaga ang motor kesa sa kotse. Number one, because mas marami naman talaga ang may-ari ng motor. Okay. But the mere fact that it's not just the motorcycle who violates the same ordinances that they put out, but also the four-wheel vehicles. Pero bakit motor lang ang pinag-iinitan? That's always the question. May checkpoint, motor lang lagi. Discrimination forever. That's why maingay kami. Pero kung patas naman lahat yan, I don't think we'll have a problem. Tapos wala pang ginawa yung isang nanalo sa... Hindi, wag na natin pag-usapan ibang... Okay, JB, okay, every week meron kaming ginigest dito ng mga motorcycle club, no? Mga MC. Paano makakatulong ang mga MCs para masaayos ang ating mga lansangan? Okay, the ordinances will not come out kung wala din talaga mga pasaway. Yung mga talagang may contest eh. Paingayan ng motorsiklo. Yung may battle pa sila nagagana. Tama. Alam mo, nagbabarilan sila ng mga tambucho nila. So, dapat yung mga clubs, they promote self-regulation. Self-regulation. They promote also following the rules and regulations. They promote safety, yung paggamit ng tamang gear, hindi yung naka skateboard helmet ka lang. Pwede. Okay? Yung sa ingay, they should also teach our rights and where the rights of others begin. Dapat ituro din nila yun. Kasi nga, it's a privilege eh. Having a motorcycle and riding it on the road is a privilege. It is not a right. So, since marami tayo nationwide, no, maraming tinatayong motorcycle clubs, siguro pwede rin nating itap yan, no, para mapalawak. Okay. Exactly. Napakaraming issue dito kay JB. Okay, yung motorcycle taxis naman. Ano ba yan? Walang kamatayan. Okay. Ano bang update dyan? So, last
yung last Congress, we were going towards another TWG to finalize the law. Na naman. Okay, nag-election. Okay. Back to zero na naman tayo. Reset na naman tayo. Tapos Here we go Robert. again. Back to the same thing. Pero ito nga, the dangers of this, going on like this, is yung standards na sinet natin, yung safety standards na sinet natin at a very high level, unti-unting bumababa. Nagbabago. Bumababa. Oo. So, what's being sacrificed here? It's the safety of the passengers. Okay? It's supposed to raise the quality of us as a community. Kasi, we're now into transport services. We're transporting people. Pero we have to be safer than everyone else. Kasi tayo yung pinaka-vulnerable eh. Okay? The only way we can maintain this is if we keep it safe. Pero kung hinihila to pababa, yan yung problema ng hindi pa rin na ipapasa yung batas. Kaya dapat ipasa na to. By hook or by crook, ipasa ito. Ano ba pero ang keep the stumbling standards high. block dyan talaga, Jobert? No? Aside from yung mga pamumulitika, yung mga dapat na nagtatrabaho, no? Para maisabatas na yan. Ito kasi yan eh. Ginagamit kasi ang mga communities, not just the riding community, as a stepping stone through votes. So, that's the problem there eh. Kailangan natin ng tao na may enough na malasakit na i-push to. I-push na to until the law comes out. Dahil kung hindi, masisira yung binuo. Babaksak yung standards, and when that happens, parang sayang lang ang pinagpagulan natin lahat. Ayun, siguro hingan ka na namin ang daming topics eh, no? Kaya kulang nga isang oras na ito kay Jobert pag ginagas natin eh. Okay, sige, siguro your message na lang dun sa mga kapwa natin riders. Okay. Dun sa mga authorities na rin. Sa ating tourism, simulan na natin yung plano to create a stringent motorcycle event checklist na lahat ng gustong mag-hold ng mga motorcycle events that goes out on the street, dapat meron silang sundin. Okay? And if they fail on just one aspect, cancel ka agad yung kanilang event. Zero casualty. Actually, hindi dapat zero casualty eh. Zero accident dapat. Okay. That should be the goal. Okay? And dun sa mga organizer, your first priority should always be safety. Okay? Nothing else. Yun ang first priority mo. Okay. And then, sige, go ahead. Susuportahan natin yan. Sa ating mga ordinances at saka yung sa problema natin with the noise, okay? Sa riders muna, huwag nyo ubusuhin yung privilege ninyo. Okay? Keep it within the standard. Sabi si LTO, 99 decibel at 2,500 RPM. Now, if you don't have an RPM on your motorcycle, ang sukat niyan is minus 10 decibel. So, 90 decibels on idle. Yan ang sukat dyan. So, nadidinig naman yan ng rider. Keep it below. Hindi gagamitin ng cellphone na may ibang aparato para dyan, yung tamang aparato para dyan. Hindi yan base sa cellphone. So keep it below those para naman hindi tayo lagi binubugbog ng mga ganitong klaseng ordinances. Now, sa mga LGUs, ang message ko, makipag-coordinate kayo sa national government para hindi na nalilito yung mga tao at hindi kayo nagkakanya-kanya, hindi nagsasalungat at hindi nagsusupersede. Kasi if somebody files a case against you, kayo ang talo. Automatic, that's against the laws. And then lastly, dito sa motorcycle taxi, panawagan ko sa mga senador at sa mga congressman natin, tapusin na natin to. Let's pass this law, let's pass this bill, i-maintain lang natin yung high standards of safety. Bakit? Buhay din ang pinag-uusapan dito. Ayun. Okay. Very well said. Thank you so much, Jobert. Ang karapatan ng motorcycle rider, yan ay tunay na Ride certified. Ayun! Dahil tama ang sagot mo. Okay, nanalo ka ng pagdamutan mo, Jobert, ang aming munting giveaway from Mr. Donut. Thank you so much, Mr. Donut. Sa doktor ko. Sa mga mahal mo sa buhay, hindi sa iyan, ha? Sa mga mahal mo sa buhay. Tatampo tayo ng isang pera. Ayun! Secret! Okay, thank you so much, Robert. Thank you. Mamaya, usapang builds na tayo kasama ang Bless Up 87 sa pagbabalik ng Ride Radio 2.0.
Nagbabalik ang Ride Radio 2.0. Silipin muna natin ng mabilis ang sitwasyon sa North Luzon Expressway. Okay, Balintawak Plaza, upper left ng inyong screen. Okay, ano ba ito? Pwede na, no? Maluwag, oo. Doon lang sa may bayad. Fast moving din sa Lawang Bato, Valenzuela. Yung kaliwang lane ay papunta saan? Palabas ng norte? Oo, mabilis. Pero bumibigat dun sa kanang lane. Mindanao Toll Plaza, uy, ganun pa rin. Medyo As perpetual. usual. Medyo perpetual. Mindanao Toll Plaza, at this time, may Kawayan Interchange. Okay, maluwag, fast moving. Eto, Bukawi. No, both lanes. Both lanes. Isang lane papasok ba yan ng Manila? Oo, Papasok yun ba yan? yata yung, Oo. yun yata Meron yung, yung kabila. then tsaka yun yung walang RFID. Gumagalaw siya, pero maraming sasakyan. Ano? Pila Ang maluwag pa na din. maluwag, itong San Fernando Ay, oo Interchange. naman. Okay. Okay, sa lahat ng babiyahe, laging tandaan ang blow bagets, battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, and self. Get up, get ready to ride, ride, ride. Alright, let's make your awesome machine better. Yan ang motto nitong Motorcycle Service and Repair Shop ng ating itatampok ngayon. Makakasama natin si Joma Santos, owner ng Bless Up 87 Motorcycle Service and Repair. Good afternoon, Joma. Good afternoon, Sir Jay. Okay. Pops Jay. Engineer Jolly and Senior Ram. Ayun, diretsuhin na natin. Bakit Bless Up 87? Bless Up 87, originally po before kasi custom shop ako. Bless Up Garage. Then, Anong ginagawa mo before? bobbers, choppers. Custom motorcycle. Okay. Tapos, nag-switch ako sa pag-mekaniko full-time as race tech sa motocross. So, Race tech sa yes po. motocross, no? Yes po. In Race particular. technician, sa Tagalog, mekaniko pa rin naman. Bakit ka nag-shift from building motorcycles tapos very focused ito, ha? Honestly, burnout talaga. Burnout. Burnout pala custom. Burnout ang custom kasi ang tagal mong tatrabahuin eh. Okay. Then, let's face the reality, hindi ka makakasingil talaga ng gusto mong rate dito sa Pilipinas. Ngayon. Mahirap. Real talk ba yan? Joma? Real talk yan. Real talk Kumaiyak ka yan. dito sa aming show. Tapos, ayun Sir nag-collaborate ako with 87 Racing nung nasa motocross industry na ako. Okay. And ano specifically ang services na ino-offered mo at sinong market niya? Ang minamarket po natin ngayon is sa dirt bikes, motocross, trail bikes, mga production bikes, power enduros. Pero gumagawa pa rin tayo ng maliliit na motor. So, hindi tayo namimili ng displacement from 50 to the highest possible Kahit na yung mga pwedeng gawin. lumang motocross. Opo. Yung lumang dirt bike, Opo, ginagawa niyo pa. ginagawa pa rin po. Okay, and ang ginagawa mo specifically, pinapabilis mo, ganun ba? Oo. Nire-refine po natin as much as possible, especially the suspension. Kasi yan ang pinaka-biggest problem suspension yan, po ano? talaga. Alam mo yun yung Jane, napapansin ko yan. Ang daming bumibili ng mga mamahalin ng mga suspension. Kinakabit sa bike. Tapos di naman nakatono. True. Wala Totoo rin. yan, Oo, totoo yan. ginawang palamuti lang. Depende sa weight mo rin yun eh. Opo. May mga rider sag na tinatawag, ganun. So, tinotono pa rin siya. Yung ano pala, speaking of, yung mga natututunan mo sa, di ba, iba yung pagmemekaniko for karere. Iba yung pang closed circuit eh. Ano ba yung mga magagandang bagay dito na pwede mong i-apply dun sa mga karaniwan mong customer? Like yung mga talagang mga small bike, pang araw-araw pang commute. Ano ba yung mga applicable? Best thing talaga doon is suspension. Kahit saang aspect talaga. Kasi comfort eh. Comfort na bibigay ng tuned na suspension eh. So, kumbaga, less tagtag, less pagod sa biyahe. Yan. Okay. For example naman, daily rider tapos ang kanyang dirt bike, halimbawa, naka-KLX, no? 150. Bumili siya ng bago KLX 150. Ano ang upgrade na maganda dyan? Let's say, gagawin mong everyday rider. Everyday rider. Oo. Daily riding motorcycle. Washable air filter para sa akin, ha? Washable air filter. Yes. Bakit? Parang yung performance niya mag-spike ng konti, tumaas konti. May gain yun eh. Okay. At saka kung washable, nakakatipid ka long run. Kasi mag-a-apply ka na lang ng air filter oil eh. Ayun. Long term siya. Tsaka exhaust. Exhaust. Exhaust talaga. Pero yung pasado sa yung 90 decibels, yung 90 decibels. 90 on idling. Baka boy bomba rin yung magpalit na. So exhaust, washable air filter, ano Tsaka pa? ignition system. Ignition Pag may system. maganda kang ignition system, pwede May yun. upgrade din pala ang ignition Meron. system. Ano yan? Walang palya yan?
Talagang Regulated. Yan, engine oil din, tsaka battery. what about suspension? Dom? Suspension, yes. For daily riding, talagang mahalaga din ang Yes. suspension, no? Tsaka ang suspension, may maintenance period din. Hindi siya parang Hintay mo lang pumutok. Yun, totoo yun. Papalit ka na lang. Tumagas, hindi. Anong klaseng maintenance period yung parang ginagawa mo sa mga motor ko? Nagpapalit ka ng langis. Di ba? Sa suspension. Sa suspension, ano yan ang oils kasi, lahat ng fluid sa motor natin, pinaka-longest niyan na possible is 6 months talaga. Yun yung 6 pinaka-totoo doon. Then, pag lumagpas doon, palitan mo na yung mga fluids mo. Na-expire yung fluids. Minsan ano yan no? Na-overlook din ng mga nagmomotor yan no? Gaya ng sinasabi nyo kanina, iintay lang pag pumutok na. Totoo yun. Pwede namang preventive. Opo. Mahal din ang suspension, ha? Mahal mag-rebuild. Mahirap mag-rebuild. Tapos babayaran mo pa to si Roma. Mas mahal Mahal sumingin yan. Kaya nga bless up, hindi bless down bless up. Bakit yung bless up 87? Di mo sinabi? Bless up kasi, di ba ako ng Quiapo? Kami ng brother ko. So, yung blessings from up above. Yan. Galing. Ba't bless 87? 87 is from 87 Racing na nag-collaborate kami. Ang owner nun, si Jeric Mitra, yung friend ko na motocross rider din. Ayun. Okay. Joma, ano mga big projects na hinahawakan ng Bless Up 87? Suspension revalves. Yan ang pinaka hinahawakan natin ng malaking project. Malaki siya kasi Pag kumakarera, yan ang... hindi po. Before pa po yun Kasi yung revalve kit from US pa, from Racetech Suspension USA. Okay. Tapos, saka natin siya i-encode. Tapos mga shim picking, palit ng suspension pistons. Matrabaho din siya. May ganun pala. Jolly, no? Kaiba pala Hindi, itong... alam mo, Jay, talaga sa totoo lang. Ang suspension system talaga para sa akin, parang yun yung parang pinaka-importante. Totoo yun. Besides the brakes. Pero yun din yung pinaka-overlook. Diba? Totoo yun. Pero yung medyo mabusisi, di ba? Very specialized ang labor sa suspension din, mahal ng pyesa. Pero buti lang andyan si Joma. Ayun. Pero sa akin na importante yung wag titirik. Hindi, tsaka lahat ng nabanggit niya, ignition system is also Electrical. important. Pero gaano kalaki ang market nitong ganitong klase ng services, Joma? Kasi, ewan ko kung Sa amin, maraming sa kumakarera motocross. sa motocross, marami Ang rin ba? motocross po, maraming kumakarera. Kaya lang natin sila hindi nakikita on a daily basis kasi hindi pang kalsada yung unit. Nasa bundok. Sa racetrack po. Nasa racetrack. Kasi ang pang motocross, pang racetrack, hindi po pang trail ride. Walang okay, registro. okay. Opo. Nasa mga racetrack sila. Okay. Pero malaking industry din. Malaki po, malaki. Luzon, Visayas, Mindanao. Okay. Yun, may parating atang nakita ko, may ginagawa kang 450 450 MT Nung last time, yes, CF Moto 450 MT, nag-tune tayo ng suspension and considered din yung weight ng client natin. Is it, ano ba ito? Bike na getting ready for the FJ Moto? Right Marami now- ka bang clients from FJ Moto? Right now po, hindi Kasi hindi pa po sila fully aware on how suspension tech works na kagaya ko. Alam lang nila kapag mabigat, springs, titigasan. adjust ng preload, tapos papabagalin, ganun. Pero kapag nag-exceed nga kasi yung rider weight dun sa spring rate na tinatawag sa spring ng suspension, papalit ka na talaga. Grabe, Yung mga ang dami palang math nito, senyor, no? Mahirapan tayo dito. But yun, tama, no? Hindi natin pwedeng i-undermine ang importance ng Totoo suspension sa ating mga motor. Siguro, hinga natin ng tips ito si Joma. Bigyan mo kami ng mga 2 o 3 tips para sa ating mga motocross rider. Number 1 is suspension. Oo. Kapag hindi maganda ang suspension mo, nonsense yung power ng motor mo and yung power ng rider. Okay. Kasi mapapagod ka kagad mauubos ka. So, number 1, suspension. So, naka-dial up yan sa weight ng rider talaga. Dial up yun. Tsaka sa skill level, Okay. sa uri ng racetrack, Okay. sa uri ng lupa. Okay. Then, number 2 is yung maintenance ng bike. Okay. Sundin yung hour meter.
Kasi motocross bikes, hindi sila based sa mileage. Wala eh. Wala sa oras yun. No? Ang gamit namin is hour meter. So, for example, change oil ka every 5 hours of usage. Okay. Ganun. Okay. Number 3. Number 3, fitness ng rider. Okay. Fitness ng rider. Huwag nagpupuyat. Walang kwento yung napakagandang motor kung wala ka sa kondisyon. naman. Totoo yan. Okay, paano makokontak ang Bless Up 87? Pwede nyo kaming message sa Facebook, Okay. Bless Up 87. So, search nyo lang po yun. Then, nawawaze din naman po and Google Map yung location po namin sa Valenzuela City. Sa Valenzuela kayo. Alright. Okay. Thank you, Joma. Kapag gawa ng Bless Up 87, dapat I-ride mo to. ayun. Okay. At bago ka namin pakawalan, okay. Tanggapin mo ang aming Mr. Donut Argument, please. Ay, ayos yan ah. Maraming salamat, Mr. Donut, sa aming Ubusin natin. pasalubong ni Joma. Okay. Thank you so much, Mr. Donut. Thank you so much, Joma. At ngayon, ang ating mga winners naman. Simulan natin sa nanalo sa ating Motolite pangmatagalan battery giveaways in your bank. Carlos Lim, Pasay City. Maricar, Liase, Puno, Caloocan. Super Top, Caloocan. Congratulations. At ang winners sa ating 300 peso Inspi Apparel voucher giveaway, Jolly. Yun yung ating mga swerteng manunood na nanalo ng 300 peso voucher para sa on-track apparel sa TikTok shop ng Inspi ay sila Tup Davil, si Javier Jr. Man at si Ronald Barikawa. Sa lahat ng winners, mag-message sa Ride PH Facebook page para malaman kung paano i-claim ang inyong mga panalo. Bago tayo magtapos, happy birthday muna kay Charles Season. Happy birthday, Charles. Magparamdam ka naman dito. Okay, happy wedding day kay Lance Damian. Uy, talaga, Lance Damian and Peter Formento ba yan? Formento. Ngayong araw. Kasal pala ni Lance. Alright. Okay, wala na tayong oras. Maraming salamat, Motolite Inspi, Mr. Donut, Deja Brew, Sherry Loom, Petron, at syempre, ang Maxis Tires. Ride safe, mga paps. At magkita-kita ulit tayo sa susunod na Sabado, 4 p.m. Dito lamang sa #1 TV show para sa nangungunang transportasyon sa Pilipinas, ang Ride Radio 2.0. Ako po si Jay Taruk. Ako si Engineer Jolly Alarcon. At ang pambansang senyor, Bam Olivares po. Kami ang inyong kapatid sa Public Service 1PH na serbisyo para sa Pilipino.